Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gilbert o tawagin na lang natin sa pangalang Upong. Taong 1961, Pugnan, Nueva Ecija. Kagaya ng maraming tao, ipinanganak si Upong bilang isang pangkaraniwan. Sa edad niyang 25 anyos noon, namuhay siya bilang isang magsasaka sa kanilang lugar. Ito ang trabaho na pinagpasapasahan na ng kanyang mga ninuno, kaya nung tumungtong siya sa tamang edad, ipinasa na rin ito ng kanyang ama sa kanya. Ayon sa tatay niya, marangal ang pagsasaka at kahit konti ang kita, sapat naman ito para makabuhay ng isang pamilya. Dagdag pa nito na, ang bunga ng palay ay palaging nakadepende sa sipag ng isang magsasaka. Kaya sa bawat araw ng pagtatanim at pagyayabong nito, kailangang maging masipag ng taong nagbabantay dito. Yun ang susi upang magkaroon ng mas malaking ani sa panahon ng kapasan. Kinalakihan niya ang mga salitang yon ng kanyang ama. Kaya naman tumanda na lamang siya lahat-lahat. Ang pagsasaka na ang tila bang naging buhay niya. Aminado noon si Upong na walang espesyal sa kanya dahil kagaya ng kanyang ama, isa lang din siyang pangkaraniwang tao. Subalit, pagkaraan ng ilang buwan pagpasok ng taong ito, nang tumungtong ang kapistahan sa kanilang baryo, may nakilala siyang hindi inaasahang tao. Dayo ito sa kanilang lugar at ayon sa kanya, yon ang nagwagi sa subukan ng mga agimat sa lugar nila. Ang taong yon ay nagngangalang Osyo. Nakatira ito sa bundok na sakop ng Bugnan. Halos 5 taon lang din ang agwat nito sa kanilang edad, pero hindi maipagkakaila na marami na itong napatunayan sa buhay niya. Kaya naman sila nagkaroon ng ugnayan ni Upong ay dahil sa paglalakas loob niyang lumapit dito para magtanong. Noon pa man kasi, labis-labis na siyang humahanga sa mga lehitimong antingero. Isa yon sa mga pangarap niya na alam niya sa kanyang sarili na kailan may hindi matutupad. Nang makita siya ni Osyo sa kauna-unahang pagkakataon, wala naman itong ipinakitang kakaiba. Naging magalang din yun sa kanya at masaya itong sumasagot sa lahat ng mga katanungang ibinabato niya. Ang kaso lang, hindi nagtagal ang kanilang pag-uusap, gawa ng nagmamadali ito noong umalis. Inakala rin niya na hindi niya na ito makikita pa, pero pagkaraan ng ilang araw, muling bumaba si Osyo para mamili ng bigas at iba pang mga pagkain. Nang makita niya itong naglalakad sa sentro, di siya nagdalawang isip na lumapit. Nataon naman noong kakaani lang nila, kaya nang malaman niya ang pakay ng kaibigan niya, kaagad niya itong dinala sa kanilang tahanan. Habang naglalakad, napansin niya ang 2 tabak nitong nakasabit sa magkabilang bewang. Nakalagay ito sa itim na sisidlan na animoy pininturahan ng sinunog na dagta. Osyo, bakit 2 tabak ang dala mo? Masyado bang delikadong dinadaanan mo pababa rito sa baryo? Nagtatakang tanong niya. Nang marinig naman ito ni Osyo, tumawa lang naman ito habang sumasagot ng, "Hindi, Upong. Matagal ko nang nalupig ang mga nilalang doon. Di man sa pagmamayabang pero mas ligtas pa ang lugar na sinasabi mo kesa rito sa baryo ninyo. At kaya lang naman ako palaging may dalang tabak dahil ito ang sandata ko. Kagaya ng mga sundalo, hindi ako umalis ng aking tahanan nang hindi ko dala ang mga bagay na magliligtas sa akin sa tiyak na panganib. Bilang antingero, tungkulin ko na palaging paghandaan ng lahat. Hindi ako marunong mapanatag dahil naglipa na sa mundo ang masasamang loob. Anumang oras, pwedeng magbagong takbo ng buhay ko." Ilang minuto pa ang lumipas. Narating na nila ang bahay. Hindi na nagtanong ng kung ano-ano si Upong, gawa ng pakiramdam niya. Napakaseryoso ng antingerong yon. Yun bang parang marami itong pinagdaraanan na hindi niya nalalaman?
Nagpatuloy ang kanilang ugnayan sa loob ng ilang linggo hanggang sa magdesisyon si Osho na isama siya sa tahanan nito. Nang marinig ni Upong ang tungkol dito, di siya nagdalawang isip. Sa halip na mabahala, tila bang pagkasabik ang kanyang naramdaman. Sa isip-isip niya, bata pa naman siya, kaya kung aalukin siyang maging katulad nito, hinding-hindi siya tatanggi. At yun na nga ang nangyari. Pagdating nila sa bahay nito, isiniwalat ni Osho sa kanya ang dahilan kung bakit siya nito inanyayahan. Habang umiinom sila ng tuba sa ibabaw ng papag, mariin itong inilahad sa kanya ang plano na matagal na nitong pinag-iisipan. Alam mo, Upong, may nakita akong espesyal sa'yo. Kakaiba ka sa lahat ng taong nakilala ko. Wala kang anumang bahid ng interes sa mga bagay na nakikita mo. At yun ang dahilan kung bakit nakarating ka rito. Aaminin ko na sa'yo, ang misyong gagawin natin ay sadyang napakadelikado para sa'yo. Pero huwag kang mag-alala, tuturuan kita. Gagawin kitang katulad ko. Nang marinig niya ang tungkol dito, tila bang hindi na niya napansin pa ang salitang panganib. Mas nanaig noon sa kanyang isip ang sinabi ng kaibigan niya na gagawin siya nitong katulad nito. Kaya naman walang pag-aalangan, sumang-ayon siya. Ha? Ganun ba? Sige, Osho. Paig ako sa mga sinabi mo. Nakahanda ako sa lahat. Susunod ako sa'yo. Pagkasagot niya sa antingero, dahan-dahan itong sinalina ng alak ang kanyang baso. Mabuti naman kung ganun. Mamayang gabi, sisimulan natin ang iyong pagsasanay. Sa loob ng 9 na buwan, nagsanay at nag-aral si Upong sa ilalim ng pamamahala ng kanyang kaibigan. Ayon sa kanya, na sa bawat araw na dumaraan, mas dumarami ang mga bagay na kanyang natututunan. Natuto siyang gumamit ng mga tigalpo at sabulag at kalaunay nakahawak na rin siya ng mga mutyang pagmamay-ari nito. Dito na rin niya nalaman na ang 2 tabak ni Osho ay hindi mga pangkaraniwang sandata. Ang mga bagay na yon ay hinubog mula sa balat ng engkantong apoy na natalo nito sa kabilang mundo. Ang nilalang na yon ay naghahari sa madilim na parte ng mundo ng mga engkanto, kaya naman hindi maipagkakaila na napakalakas nito. Sa tuwing may panganib, kusayong nagliliyab at kaya nitong tupukin ang kahit na anong bagay may buhay man o wala. Mag-iisang dekada na rin itong ginagamit ni Osho at sa loob ng mga panahong yon, napatunayan na niya ang bisa nito. Hindi rin ito maipagkakailana dahil sa pinanday niyang karga kung bakit siya mas lalong lumakas at nerespeto ng mga nilalang na hindi nakikita. Kinagabihan pagkatapos ng kanyang ilang buwang pagsasanay, muli silang uminom sa papag kung saan nagsimula ang lahat. Dito, naging seryoso ang mga pangyayari. Walang basta-bastang nagsalita sa kanilang dalawa na para bang pinakikiramdaman nila ang bawat isa. Maya-maya pa, huminga ng malalim si Osho, sabay salok ng tuba sa lalagyanan nito. Pagkainom nito, dahan-dahan itong tumingin sa kanya at nagwika ng, "Ang sinasabi ko sa iyong misyon noon ay ang pagsuyod sa mga baryo para patayin ang lahat ng nilalang na kumakain ng tao. Masyado na silang marami sa mundong ito, Upong, kaya kailangan na natin silang lipulin na parang mga peste sa palayan. Matagal ko na itong ginagawa, pero hindi ko pa nasusubukan na tumawid sa mga baryo para lamang patayin sila. Ngayong kasama na kita, alam kong mas mapapadali na ang lahat sa atin." Ganun ba, Osho? Sige, sasamahan kita sa kung ano man ang gusto mo. Kampante pa noon si Upong na sumang-ayon dahil sa loob ng 9 na buwan, ipinaranas na rin ito sa kanya kung papaano ang makipaglaban sa mga aswang
at sa ibang mga nilalang na hindi gaanong nakikita. Aminado siya na may hinang uri lang ito. Pero hindi na rin yun naiiba. Kaya makalipas lamang ang 2 araw, mula sa bugnan ay tinawid nila ang mga karatig lugar. Bawat gabing dumaraan, tahimik nilang nilulupig ang mga aswang na kanilang naaabutan. Marami silang nailigtas na pamilyang walang nakakaalam. Marami silang mga batang nabigyan ng ikalawang pagkakataon para malasap ang kaligayahang kayang ibigay ng mundo. Ngunit habang tumatagal, ang ganoong krusada sa pagsasakatuparan ng kanilang misyon ay nagbunga ng mas maraming kaaway. Isang hapon, habang nagpapahinga silang 2 sa tabi ng ilog, bigla nilang napansin ang pag-iba ng ihip ng hangin. Mabilis itong nagdala ng kakaibang amoy at hindi maipaliwanag na bigat sa kanilang mga katawan. Nang maramdaman ni Osho ang bagay na yon, kaagad itong nagmasid sa paligid at doon sa kabilang ibayo ng ilog kung saan sila kumakain, nakita nila ang 3 taong nakatayo. Nanlilisik ang mga mata ng mga itong nakatitig sa kanila na parabang kaya nitong magpalit ng anyo kahit hindi pa tuluyang sumasapit ang dilim. Nang makita ito ni Osho, di ito nagdalawang isip na tapikin ang balikat niya. Bilisan mo na dyan at meron tayong dumating na bisita. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, nakita nilang 2 kung papaano tumakbo sa ibabaw ng tubig ang 3 nilalang. At habang tinatahak nito ang daan, kapansin-pansin ang mabilis na pagkalusaw ng kanilang mga balat. Sa isang kisap mata, tumambad sa kanila ang kakaibang anyo ng isang aswang na lakat. Paglalarawan niya rito, may mga umusli itong buto sa kanilang mga braso at dibdib. Humaba ang kanilang mga nguso at ang balat nila ay naging parang napakatibay. Bumaluktot din ang kanilang mga binti, dahilan para mas magkaroon sila ng bilis na hindi pangkaraniwan. Habang papalapit sa kanila ang mga nilalang, mas lalo namang lumalakas ang angil ng mga ito na parabang yon ang nagbibigay sa kanila ng tapang at lakas ng loob. Pagsilay naman ni Osho rito, dali-dali itong tumayo, kasabay ng paghugot nito ng 2 nagliliyab na tabak. Ang liwanag ng apoy mula sa mga tabak na yon ay sapat na para pawiin ang lahat ng dilim na pumapaligid sa kanila. Nagdulot din ito ng matinding pagkasilaw sa mata ng 3, kaya imbis na direktang sumunggab sa kanilang kinaroroonan, napilitan ng mga ito na baguhin ang direksyon na kanilang dinaraanan. Akala niya napilitan ng umatras ang mga ito. Pero pagdating nito sa kanilang likuran, bigla nitong sinunggaban si Osho. Ngunit bago pa man tuluyang makalapit, itinarak ng kanyang maestro ang kaliwang tabak nito sa lupa para mas maging mabilis ang kanyang pag-ikot. Sa mga sandaling yon, nakita niya kung papaano kumulo ang tubig at kung papaano umusok ang mga aswang kahit hindi pa ito tuluyang nakakalapit. At sa kumpas ng tabak nito, ang aswang na unang lumapit ay naglaho na parang alikabok sa hangin. Labis yung ikinagulat ng 2 nitong kasama, kaya naman sa halip na magpatuloy, napilitan silang 2 na umatras. Nang mapansin naman yun ni Osho, bahagya itong napangisi kasabay ng pagsasalita. Akala ko ba hindi kayo nakakaramdam ng takot? Katulad lang din pala kayo ng mga nauna. Ano ang lahi ninyo? Kaninong dugo kayo nagmula? Subalit imbis na sumagot, tanging pag-angil lang naman ang ginawa ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na naman yung sumugod. Sa puntong ito, nagkaroon na ng ugnayan ang kilos ng 2. Marahil umaasa ito na sa pamamagitan ng pinagsama nilang lakas, maiisahan ito si Osho. Ngunit bago pa man nila ito maisa katuparan,
Naramdaman ng mga nilalang ang taimtim nitong mga dasal. At sa isang kisap mata, ang paligid nila ay biglang binalot ng dilim. Tanging ang liwanag ng 2 tabak na lamang ang kanilang nakikita. Maya-maya pa, mula sa karimlang yon, dahan-dahang nagpakita sa kanila ang mga bolang apoy. Mabilis sila nitong pinaikutan, kaya naman hindi na nagawang umalis doon ng 2 nilalang. Pagharap sa kanila ni Osyo, tsaka nila naramdaman ang mahihinang pagyanig ng kanilang kinatatayuan sa bawat paghakbang nito. Dahan-dahan lang na humahakbang ang antingero, kaya hindi naisip ng 2 na maglalaho ito sa paningin nila. Pero ilang segundo lang lumipas, bigla itong nawala. Naging usok ang mga paa nitong humahakbang sa kawalan hanggang sa hindi na nila ito nakita. At bago pa man nila tuluyang mapansin ang kinaroroonan nito, isang nakakabinging ritmo ng mantra ang kanilang narinig. Ang mga katagang pumasok sa kanilang mga tenga ay sapat na para mapaluhod sila, habang pinagmamasdan ng guhit ng apoy na dahan-dahang kumakalat papalibot sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, pagbaling nila ng tingin sa kanilang harapan, nakita nila si Osyo na nakaupo, habang ang 2 tabak ay nakatarak sa lupa. Isa pa lamang to sa pinakamahinang abilidad ng mga sandata ko. Hindi ko inaasahan na ganito kayo kahina. Nang marinig ito ng aswang na nasa harapan niya, kahit nasa bingit na ito ng kamatayan, naglakas loob pa rin ito na magsalita. Hindi mo kilala ang pinagmula ng aming dugo, Antingero. Kami ay kabilang lamang sa maliit na paksyo ng aming lahi. At dahil sa pagpatay mo sa aming 3, malalaman ng aming pinunong gabunan ang lahat ng nangyari rito. Araw na lamang ang makapagsasabi kung kailan kayo mahuhuli. Sige lang, maliitin mo lang kami. Dahil ganyan din ang mararanasan mo kapag nakaharap mo na ang aming bangon. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, mabilis itong nilamo ng apoy mula sa simbolong gumapang sa kanilang kinatatayuan. Paglaho ng mga ito, unti-unti namang bumalik sa normalang paligid hanggang sa makita na ni Osyo si Upong na kanina pang naghihintay sa kanyang pagbalik. Ngunit sa halip na matuwa, tila bang binalot ng matinding pag-aalala ang puso ng maestro niya. At dahil sa bagay na kanyang mga narinig, kung kaya't nagmamadali silang lumisan sa lugar. Pagkaraan ng ilang araw, nakarating sila sa isa sa mga bundok sa lugar ng Pagpin. Doon, sa paanan ng isang maliit na burol, gumawa sila ng maliit na barong-barong. Magtatagal sila roon ng ilang araw dahil sa napansin nilang mga aswang na nakikihalubilo sa mga taong nakatira sa baryo. Masyadong marami ang nakita nila, kaya para hindi roon magkagulo, kailangan nila itong pagplanuhan ng maigi. Matapos ang paggawa nila ng kubo, nagkaroon sila ng payapang hapon. Habang nagkakape, doon pa lamang nila na pag-usapan ng tungkol sa mga nangyari sa ilog. Aminado si Opong na matagal na niyang pinag-iisipan ang mga nangyayari roon, kaya naghangad na rin siya ng mga kasagutan. Pagkatanong niya ng tungkol dito, nakita niya kung papaano mapabuntong hininga ng malalim ang kanyang maestro. Yun bang parang maging ito man, ilang araw na rin pinag-iisipan ng tungkol sa mga nangyari. Pagbaling nito ng tingin sa kanya, nagpa siya na itong magsalita. Ang nakalaban natin sa ilog ay mula sa maliit na paksyo ng isang malaking lahi. Madalas sa mga aswang, gabunan ng tawag sa kanilang pinuno. Pero yung 3 yon, bangon ang tawag nila sa namamahala sa kanila. Ang salitang yan ay hindi ko narinig,
mula nung mawala ang aking maestro. Sabi ng maestro ko sa akin, isa sa mga nilalang na dapat nating ingatan ay ang mga bangon. Hindi sila mga ordinaryong namumuno sa lahi ng mga aswang. Dahil ang mga ito ay minsan ding katulad natin. Mga antingero na nalason sa kasakiman at kapangyarihan ng mundo. Nang marinig ni Opong ang sinabi ng kanyang maestro, dito pa lamang siya nakaramdam ng kaba. Sa sobrang pagkagulat sa mga nalaman niya, hindi na rin siya nakasagot pa. Matapos ang kanilang pag-uusap, bahagya silang nagkaroon ng katahimikan. Hindi naglaon, kaya sa pag-usapan pa ng malalim ang tungkol dito, pinili na lamang nilang maghanda sa gagawin nila kinagabihan. Pagtungtong ng dapit hapon, ang simoy ng hangin sa baryo ay nakakasulasok na sa kanilang pang-amoy. Batid nila na marami ang kalaban sa lugar, kaya naman hindi sila pumasok sa teritoryo nito, gaya ng ibang tayo. Mula sa labas ng baryo, tahimik silang nagmasid at nakiramdam hanggang sa makita na nila ang kanilang mga pakay. Alam ni Osho na hindi mananalo ng taga-baryo ang mga nilalang na nakatira sa lugar na yon, kaya naman hinintay nila ito sa labas kung saan inaasahan nilang doon yun daraan. Taliwas din sa mga gawain ng mga ordinaryong antingero, hindi sila gumawa ng anumang uri ng bitag. Sa halip, nagpakalat lang ang maestro niya ng orasyon sa hangin na hinaluan ng basbas ng 2 tabak. Pagkatapos nun, nagtago silang 2 sa masukal na kakahuyan. Kalakip nito ay ang pag-alis nila ng bakas ng anumang presensya na nagmumula sa kanilang mga katawan. Ilang minuto lang ang lumipas, nagsigdagsaan na ang mga aswang na parang mga ibon. Mabilis nitong tinahak ang kalangitan, ngunit pagdating nito sa parte kung saan inihip ang mga usan, ang kanilang mga pakpak ay biglang naagnas hanggang sa napilitan sila nitong ibalik sa kanilang mga balat kayo. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, hindi na nakapaghanda pa ang halos humigit sa 10 aswang. Sabay-sabay silang bumagsak sa lupa hanggang sa marinig na nila ang malalakas nitong kalabog. Walang sabi-sabi, kaagad silang lumabas sa kanilang pinagtataguan. Nang marating nila ang lugar kung saan naroon ang mga nilalang, nakita nila itong nagpupumilit tumayo habang ang iba naman ay sinusubukang magpalit ng anyo. Hindi nagtagal. Nang masipat nito si Osho, lahat sila ay napatahimik. Walang naglakas loob na kumilos na para bang may nakatutok na mga sandata sa kanilang leeg. Oh, bakit parang nagulat kayo? Ituloy nyo lang yung ginagawa nyo. Baka sakali na lang napagbigyan kayo ng inyong mga dasal. Nang marinig naman ito ng mga nilalang, marami sa kanila ang hindi napigilan ang kanilang mga galit. Kaya kahit nasa ordinaryong anyo, walang pagdadalawang isip itong sumugod. Nang makita naman yun ni Osho, hindi siya gumalaw sa kanyang kinatatayuan. Hinayaan niyang sunggaban siya ng mga ito hanggang sa dito na makita ni Opong ang 2 espiritual na kamay sa likod ng kanyang maestro na siyang humugot sa 2 nitong nagliliyab na tabak. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, di na ito namalayan pa ng mga aswang na nagpupumilit na saktan sila. Basta pagkatama ng tabak, napaatras ng 2 hakbang ang mga ito bago tuluyang maagnas hanggang buto ang kanilang mga anyo. Nang tuluyan na silang maging alikabok, tsaka pa lamang nasindak ang mga paparating pa nitong kasama. Dala ng matinding pagkabahala, kaagad nilang itinigil ang plano nila. Marahan na rin silang dumistansya dahil alam nila sa kanilang mga sarili na hindi ordinaryong tao ang nakatayo sa kanilang harapan. Nang mapansin naman ni Osho ang ginawa ng mga ito, dahan-dahan na siyang naglakad papalapit habang unti-unti namang ibinalik ng 2 nagbabagang braso ang mga tabak
sa lalagyanan nito. Bakit kayo napahinto? Akala ko ba hindi kayang pangibabawa ng anumang takot ang galit na inyong nararamdaman? Pero parang hindi naman. Pagkasambit niya nito, tsaka naman nangahas na sumagot sa kanya ang umaaktong pinuno ng grupo. Sino ka? Bakit mo kami tinutugis? Anong kasalanang nagawa namin sa'yo? Kasalanan? Ang pagkabuhay na pagkabuhay nyo rito sa aming mundo ay isang malaking kasalanan. Huwag mo kong hanapan ng dahilan dahil alam mo sa sarili mo kung bakit ako nandirito. Pagkasagot ni Osho, bigla itong lumitaw sa harapan ng nilalang, kasabay ng pagtarak nito ng dala nitong maliit na punyal sa kamay ng aswang na naglakas loob na magtanong sa kanya. Pagkatitigan nilang dalawa, seryoso itong tinanong ni Osho nang, "Saan ko matatagpuan ang inyong bangon? Saan siya nagtatago? Ano ang kaugnayan niya sa inyong paksyon?" Pagkasambit niya ng mga katagang ito, nakita mismo ni Upong kung papaano manginig sa takot ang kaharap ng kanyang maestro. Bumakas din sa mukha nito ang matinding takot at pagkabahala, kaya kahit hindi ito makapagsalita, alam na nilang nahanap na nila ang nilalang na makapagtuturo sa kanila sa pinakamatindi nilang kalaban. Maya-maya pa, may pag-aalangan naman itong sumagot matapos ibaon pa ng husto ni Osho ang talim ng punyal sa laman nito. Hindi namin pinag-uusapan ang bangon. Siya ang pinakadakila sa aming lahi. Kaya kahit kapalit ng aming kamatayan, hinding-hindi namin siya ipagkakanulo. Mas maigi pang patayin mo na lang kami. Dahil sinasabi ko sa iyo, wala kang malalaman na kahit na anong bagay tungkol sa kanya. Pero sadyang tuso ang maestro ni Upong. Sa halip na makipagmatigasan, kagad niyang pinatay ang mga kasamahan nito at mula sa lugar na yon, kinaladkad niya ang nilalang papasok sa baryo. Gamit ang mga panunto na dasal, hindi na naging mahirap sa kanila na matagpuan ang bahay ng pamilya nito. Pagpasok nila sa loob, kaagad na pinadapa at sinakta ni Osho ang lahat ng nilalang na kanilang nadatnan. Kabilang sa mga ito ang kapatid ng nilalang na nahuli nila at ang buong pamilya nito. Matapos nun, pinaluhod ni Upong ang lahat ng mga bagong huli sa harapan ng kausap ng kanyang maestro. Sa bawat pagtanggi mo, isa-isa mong masasaksihan ang pagkawala ng mga mahal mo sa buhay. Huwag mo akong susubukan. Hindi mo alam kung gaano kahalang ang aking kaluluwa. Ngayon, tatanungin kita. Saan ko mahahanap ang bangon? Subalit kagaya ng inaasahan, hindi ito sumagot. At nang mapagtanto ito ng kanyang maestro, kaagad itong lumapit sa kapatid nito. Walang awa niya yung inundaya ng saksak sa liig hanggang sa tuluyang gumulong sa sahig ang ulo nito. Matapos nun, bumalik si Osho sa kinaroroonan ng nilalang na punong-puno ng dugo ang kamay. Susunod na ang panganay mong anak, kaya pag-isipan mo ng may talino ang iyong isasagot. Tatanungin kita ulit, saan ko makikita ang bangon? Hindi ko alam! Matapang na sagot naman ito habang nakatitig sa sahig. Nang marinig muli ni Osho ang pagtutol nitong sumagot, mabilis itong lumapit sa anak nito at walang awa niya yung pinugutan ng ulo. Isusunod ko na ang bunso mo at ang kapatid nito. Ang sagot mo sa akin ngayon ang magdedesisyon kung mabubuhay ang iyong mga anak o mamamatay dulot ng katigasan ng iyong ulo. Ngayon, tatanungin kita ulit.
saan ko matatagpuan ang bangun. Ngunit sa pagkakataong yon, hindi na sumagot ang nilalang. Gayunpaman, sa kabila ng pananahimik nito, pinatay nito ng walang pag-aalangan ang mga natitira nitong anak. Sa tingin mo ba, makikipagnegosasyon ako sa'yo? Marami pa akong pwedeng mahuling katulad mo. Hindi ako manghihinayang. Kaya kung inaakala mong mangyayari yan, nagkakamali ka. Kapag hindi ka sumagot sa mga tanong ko, harap-harapan mo nang makikita ang pagkawala ng asawa mo. Nang marinig ito ng aswang, dito na ito nagkaroon ng lakas na loob na tumingin kay Osyo. Inakala nila na magsasalita na ito, pero pagkaraan lamang ng ilang segundo, bigla itong ngumisi kasabay ng pagwika nito ng, Wala kang makukuha sa amin. Kaya mas mabuti pa. Patayin mo na lang kaming lahat. Habang tumatawa ito, alam ni Upong na inakala nito na sabay-sabay silang mamamatay noong mismong gabi. Subalit, sadyang tuso at matalino ang kanyang maestro. Pagkatapos nitong pugutan ng ulo ng aswang, hindi nila yun tinuluyan. Dali-dali nila itong inilabas ng bahay at mula sa baryo kinaladkad nila ito ng nakatali ang buong katawan pabalik sa kanilang barong-barong. Nang makarating na sila roon, nagtayo ng krus ang kanyang maestro pagkatapos itinali nila roon ang nilalang. Itinapat nila ito sa lugar kung saan tumatama ang matinding sikat ng araw. Bago rin nila ito iwan, kinausap pa ito ni Osyo para ipaalam sa nilalang na yon ang mangyayari sa kanya. Alam kong hindi kayo tinatabla ng sumpa ng araw. Matatag ang inyong mga pangangatawan at alam kong kaya nyo magtagal dyan ng 2 buwan nang may katiting na tubig at pagkain. Pero hanggang kailan ka kaya aabot nang walang mga bagay na yan? Yan ang gusto kong malaman. Matapos niyang magsalita, tsaka naman nila iniwan ang nilalang na halos magkandamatay-matay na sa kakasigaw. Nagpupumilit din itong magpumiglas pero masyadong mahigpit ang mga baging na nakagapos dito. Lumipas ang 2 araw, ang nilalang na yon ay nanatiling malakas. Ngunit ang kanyang lakas ay dahan-dahan na ring nawawala sa kanyang katawan. Nakikita na nila ang marahan nitong panghihina, ngunit sa kabila nito wala pa rin itong bakas ng anumang pagsuko. 1 linggo ang lumipas ng walang pagkain at tubig, para ng tuyot na kalansayang nilalang. Hindi na ito nakakakilos sa kanyang kalagayan at kapansin-pansin na rin ang paghahabol nito ng hininga. Pero imbis na awa, ipinagpatuloy nila ang parusang ibinigay nila. 1 buwan ang lumipas, halos kumawala na ang mga tuhod nito sa binti. Ang baging na nagsisilbi nitong panggapos ay bumauna sa kanyang balat at kung titingnan sa malapitan, parang wala na itong buhay sa katawan. Pero ayon kay Osyo, hindi pa ito ganap na patay. Sa estado niyang yon, maaaring nasa kasagsagan pa lamang ito ng paghihingalo. Nang mailahad nito sa kanya ang tungkol dito, kaagad siya nitong inabisuhan na ibaba na ang nilalang. Pagpahiga nila nito sa lupa, narinig nila ang bulong ng pasasalamat nito. Subalit imbis na tanggapin nito ni Osyo, napangiti lang naman yon, kasabay ng pag-uwika niya rito ng, "Huwag kang magpasalamat dahil nag-uumpisa pa lang ang iyong kalbaryo. Inaakala mo ba talaga na sa oras na mamatay ka, ay makakapiling mo sila sa impyerno? Hindi yan mangyayari bago ka tuluyang mamaalam. Lalagyan ko ng bakod ang iyong katawan. Kaya kahit mamatay ka, ang iyong kaluluwa ay mananatili rito. Makikita mo kung papaano maagnas ang katawan mo sa lupa.
At kahit wala nang natira sa mga buto mo, mananatili ka sa hukay kung saan kita inilibing. Pagkatapos nun, dito na nagsimulang magsambit ng mga dasal si Osho. Ilang katagalang ang kanyang binitawan, pero sapat na ito upang tuluyang mapagdusa ang nilalang. Nang maibigay na niya rito ang kanyang mga dasal, dinala nila ito sa likod ng isang puno kung saan matagal nang nag-aabang ang ginawa nilang hukay. Pagkabaon nila sa nilalang na yon, kagad nilang winasak ang kanilang kubo para simula ng panibago nilang paglalakbay. At ang naisip nilang destinasyon, ang lugar ng Sierra Madre kung saan nagmumula ang mga nilalang na malimit na dumarayo sa iba't ibang panig ng lugar. Bagaman hindi sigurado dito si Osho, malakas ang kanyang kutob na tanging yun lang ang lugar na pwedeng pagtirhan ng bangon. Bukod kasi sa malayo ito sa sibilisasyon, ang lugar ng Sierra Madre ay tahanan ng mga lagusan patungo sa iba't ibang dimensyon. Alam niya na maraming alam na karunungan ng bangon, kaya posibleng naghahanap ito ng mga mundo kung saan makakakuha ito ng mas malakas na tauhan. Dahil dito, kung kaya't pinili nilang maglakbay kahit napakalayo nito mula sa kanilang lokasyon. At base sa karanasan ni Upong, halos mahigit 3 linggo ang kanilang ginawang paglalakad para lamang marating ito. Kasama na roon ang pagtigil nila sa mga baryo at pagtulong nila sa mga taong nangangailangan. Nang maabot na ng kanilang paningin ang bundok ng Sierra Madre, bahagya silang lumihis ng daan. May mga kaibigan kasi roon si Osho na mga babaylan na sa tingin nito ay makakatulong sa kanilang misyon. Hindi nagtagal, nakita na nila ang bundok kung saan nakatira ang mga babaylang nagsasama-sama. Payak at maliit lang ang nayon na pinagtitirhan ng mga ito, pero napakahirap nitong pasukin. Bukod sa punong-puno ito ng mga pangontra, may mga taga-roon din na oras-oras na naglilibot sa lupang sakop ng teritoryo nila. Katunayan, ang mga bantay na ito ang sumalubong sa kanila at nagdala sa kanila patungo sa sentro ng nayon. Habang binabagtas nila ang daan, narinig niya na nagtanong dito ang kanyang maestro. Maging ito man kasi, labis na nagtataka kung bakit mas humigpit pa ang pagbabantay sa nayon ng mga babaylan. Nang marinig naman ito ng mga bantay na sumalubong sa kanila, kaagad na sumagot dito ang isang matikas na lalaki. Kamakailan kasi, marami na ang umaaligid dito. Tumarami na ang mga nangangahas na pumasok dito sa aming lugar. Ito ang unang beses na nangyari ito sa amin, kaya nang matunugan ito ng aming pinuno, nagpasya sila na paigtingin ang aming depensa. Sinang-ayunan niyo ng lahat, dahil wala namang ibang makakatulong sa amin, kundi kami-kami lang din. Dahil sa sinabi nito, nagkaroon ng kutob si Osho na nasa tama silang direksyon. Maya-maya pa, pagdating nila ng sentro, sinalubong sila ng 3 babaylan na kabilang sa mga namumuno sa nayon. Kaagad siya nitong dinala sa mataas na kapulungan para mapag-usapan ng tungkol sa pakay nila. Nang makapasok na sila rito, doon tumambad sa kanila ang 5 pang babaylan na halos mahigit 100 taon nang nabubuhay. Ang mga itong nagsisilbing tagapayo at tagadikta kung anong mas makakabuti sa lugar nila. Nang makita ito ni Osho, mahinahon sila nitong pinaupo at kinausap. Wika ng isang babaylan sa maestro niya. Osho, bakit ka na pa rito? Hindi ako maniniwalang pumunta ka rito para lamang bumisita. Ikaw ang tipo ng taong palaging may misyon. Kaya ang pagdating mo rito ay nagdulot ng pagkabahala para sa aming lahat. Nang marinig ito ni Osho, hindi na niya ipinagkaila ang pakay niya. Tama ho kayo.
Nandito ako dahil tinutugis kong bangon na namumuno sa maraming aswang na pinatay ko nitong mga nagdaan. Dinala ko ng aking kutob sa lugar nyo dahil alam ko hong malapit siya rito. Masyadong mataas ang ambisyon mo, Osyo. Kailan mo ba maiintindihan na kahit isa kang napakalakas na mandirigma, ang iyong lakas ay hindi pa rin papantay sa isang dibino? Alam naming lahat na nasa kapulungang ito na matatalo lamang ang isang bangon ng isang dibino. Sa madaling salita, ang mga katulad mo gaano man kalakas ay hindi pa rin sa kanya magwawagi. At kapag pinilit mo ang iyong nais, wala itong maidudulot sa iyo kundi kamatayan. Makinig ka, Osyo. Sa mundong ito, may mga bagay na kailangan nating tanggapin. Gaano man kalayong naabot mo, may mas hihigit pa rin sa iyo. Kaya ang pag-iisip na ikaw ang pinakamalakas ay isang kahangalan at napakamapanganib. Itigil mo na ang delusyon mong yan. Bumalik na kayo kung saan kayo nagmula. Maaari pa naman ninyong maipagpatuloy ang inyong nasimulan. At kung talagang desidido ka, maghanap ka ng isang dibinong magpapaunlak sa iyong pakiusap. Ngunit nang marinig ito ni Osyo, tila bang naging sarado ang kanyang pag-iisip. Hindi ko kailangan ng dibino at hindi ko kailangan ng payo ninyo. Alam ko sa sarili ko na malakas ako. Sino kayo para magsabi ng sukdulan ng aking kakayahan? Ang bangon, Osyo, ay kumakain ng takot ng mga hindi handa. Lahat ng nilalang sa mundo ay sakop ng kanyang kapangyarihan, maliban na lang sa mga dibino. Oo, malakas ka. Napatunayan naming lahat yan. Pero hindi sapat ang iyong likas na kakayahan para malagpasan ng takot na nagtatago sa anino ng iyong puso. Buksan mo ang iyong isipan, Osyo. Hindi pa huli ang lahat. Alam kong alam mo na ang pagsisisi ay nararamdaman lamang ng tao sa pinakadulo ng kanyang pagkakamali. Huwag mong hayaang mangyari ito. Makinig ka sa amin. Pamilya mo kami, kaya hindi ka namin ipapahamak. Nang marinig ni Osyo ang sinabi ng babaylan, hindi na ito nagsalita pa. Alam nito sa kanyang sarili na wala ng puwang ang paliwanag dahil sa laki ng lamat at pagkakaiba pagdating sa kanilang paniniwala. Paglabas nilang dalawa sa kapulungan, agad silang naghanap ng lugar kung saan sila makakapagpahinga. Gusto man noong magsalita ni Upong, pero medyo nakakaramdam na rin siya ng pag-aalangan. Maestro niya si Osyo, kaya anuman ang mangyari, ayaw niya itong pangunahan. Hindi nagtagal, dumating ang kaibigan nito sa lugar na yon. Habang nakaupo sila sa lilim ng isang puno, inilahad nito ang tungkol sa bangon at kung saan ito matatagpuan. Tama nga sila ng hinala. Nagtatago ito sa bundok ng Sierra Madre. Ang problema, nakatago sa isang dimensyon ng pugad nito, kaya kahit halughugin nila ito, hinding-hindi nila ito matatagpuan. Ngunit sa kabila ng ganoong seguridad ng mga nilalang, may nakita itong butas. Huwag kayong pumasok ng bundok na ipinagsisigawan ng inyong mga kargang lakas nila. Pumasok kayo roon bilang mga ordinaryong mga ngaso. Pagmasdan nyo ng maigi ang paligid. Hanapin nyo ang mga kawan ng aswang na papasok doon. Sundan nyo sila at dito nyo makikita ang lagusan patungo sa bangon. Osyo, mag-iingat ka sa misyon mong ito. Kung alam mong hindi mo kaya, umatras ka na. Ang katapangan, Osyo, ay ginagamitan ng talino. Minsan, ang pagtalikod sa digmaan ay hindi isang kaduwagan, kundi ito'y isang matalinong pag-iwas. Salamat sa payo mo, Ruben. Tatandaan ko yan.
Pagsapit ng gabi, nagsimula na ang kanilang pag-usad. Malapit na lang doon ang Sierra Madre, kaya di pa man tumutungtong ang 8:00 ng gabi, tahimik na silang nakapuslit sa paanan nito. Makalipas pa ang kalahating oras na paglalakad, nakarating sila sa parte kung saan binabalot ng malalaking puno ang paligid. Doon bahagya silang nagpahinga habang pinakikiramdaman ng anumang kakaibang ingay na maririnig nila. Maya't maya na rin ang pagsilay nila sa kalangitan sa pagbabakasakaling makakakita sila ng kawan ng mga aswang na lumilipad. Ang kaso lang, sa gabing yon ay para bang naging mailap sa kanila ang mga nilalang. At habang tumatagal, tila bang nawawala na sila ng pag-asa. Ngunit pagsapit ng hating gabi, isang milagro ang nangyari. Habang nagmamasid sa sanga ng puno ang kanyang maestro, bigla siya nitong tinawag. Sinenyasan siya nito na maghanda, kaya naman dali-dali niya itong ginawa. Pagbaba nito, mabilis nilang tinahak ang daan paitaas. Maya-maya pa, sa kabilang parte ng bundok, may nakita silang malaking bato kung saan ito pumasok. Nang masipat nila yon, napangiti na lamang si Osyo, sabay wika sa kanya ng, "Magpahinga na muna tayo. Bukas na tayo kikilos." Matapos nito, naging payapa ang kanilang gabi. Kinabukasan, pagkakain nila ng dala nilang mga karne, bumaba sila ng bundok at tumungo sa kabila nitong parte. Palihim nilang sinuyod ang lugar hanggang sa makita nila ang malaking bato kung saan pumasok ang mga nilalang. Ang kaso lang, nang matagpuan nila ito, wala silang nakitang anumang lagusan. Kaya ang ginawa nila, tahimik silang naghintay sa hindi kalayuan. Sumapit ang sumunod na gabi. Dito na diskubre nila Osyo ang paglambot ng batong yon. Nakakapasok na rito ang kanilang kamay, kaya naman hindi sila nagdalawang isip na ilubog doon ang kanilang mga ulo. At nang marating nila ang kabilang ibayo nito, laking gulat na lamang nila nang bumungad sa kanila ang malaking pugad ng mga aswang. Maraming naglalakihang bagay sa lugar na yon, nagawa sa solidong kahoy, at mga bubong ay gawa sa pinagtagpi-tagping balat ng tao at hayop. Napakasangsang din ang amoy ng hangin dahil sa mga labi at butong nagkalat sa paligid. Matapos itong makita ni Osyo, pinayuhan nito si Upong na wag nang sumunod. Pinatago niya yon sa parte ng lugar kung saan naglalakihan ang mga bato. Gusto noong sumama ni Upong sa kanyang maestro, pero hindi ito pumayag kahit anong gawin niyang pangungulit dito. "Ang misyong ito ay personal kong kagustuhan, Upong. May sarili kang panahon at tadhana. At kapag dumating na ito, alam ko ring ganito ang gagawin mo. Magtago ka lang dyan. Babalik ako maya-maya na bitbit ang tagumpay." Nang marinig niya ito, hindi na siya nakasagot pa. Wala siyang lakas na tumutol sa kanyang maestro, kaya hinayaan niya na gawin ito ang matagal na nitong binabalak. Akala ni Upong palihim itong pupuslit para makalapit sa bangon, pero pagdating nito sa entrada ng pugad, bigla itong nawala. Pinagpapatay nito ang lahat ng kanyang makita gamit ang kanyang tabak hanggang sa magdulot na ito ng kaguluhan. Maya-maya pa, biglang nanlaki ang mga mata ni Upong nang makita niya ang tinatawag na bangon. Hindi ito pangkaraniwang tao dahil ang katawan nito ay may kahaling tulad sa isang hayop. May 4 itong paa na parang sa unggoy at ang 2 nitong kamay ay may kahawig sa tao. Yun nga lang, ang balat nito ay parang sa nilalang na sanay na magtago sa ilalim ng lupa. Ito rin ang pinakamalaki sa mga nilalang na naroon, kaya nang makita ito ni Osyo,
kaagad niya itong inatake. Ngunit pagkumpas ng sandata ng nilalang, biglang lumitaw papaikot sa kanya ang mga kalansay na humawak sa kanyang mga paa. At sa isang kisap mata, lumiwanag ang mata ng bangon kasabay ng dahan-dahang pag-apula ng apoy ng kanyang mga tabak. Sinubukan itong pigilan ni Osyo, ngunit huli na ang lahat. Inunahan na siya ng matinding takot, kaya ang pinakamalakas na abilidad ng kanyang sandata ay hindi man lang niya nagamit. At sa isang iglap, nang tuluyan ng maglaho ang apoy, nakita mismo ni Upong kung papaano pagpira-pirasuhin ng mga aswang ang walang lakas nitong katawan. Tama kayo nang narinig pinuno. Namatay si Osyo. Dahil sa pangyayari, hindi na siya nagdalawang isip na umalis sa lugar na yon. Pagkaraan ng ilang araw, walang patid siyang naglakbay para lamang makabalik sa kanilang lugar. At nang makabalik na siya sa bahay ng kanyang pamilya, lahat ng kanyang mga karga ay itinago niya. Ilang taon din niya yung hindi pinansin, bago siya muling nagkaroon ng lakas ng loob na muli itong panghawakan. Nang kumalat sa nayon ng mga babaylan ang nangyari kay Osyo, dito na rin nagsimulang umusbong ang mga bali-balita patungkol sa isang nilalang na kinikilala bilang ang Gabunang Bangon, nakatapat ng pantas na Dibino.